Hey guys, welcome back again to my channel. Hello sa Ido sa likod ko. So, karon diri kami sa Muna Sarala. So, may Ilonggo lang kami karon na may mga Ilongga kami. Ay diri kami sa Sarala. So, karon wala kami content, pero ang content namon is i-raid ko ang bag ni Nicolette. Yes, what's inside my bag? What's Nico, inside? sino si Nicolette? Nicolette is my friend. Anong pala, Beatrice yan. Yeah, so, by the way, this is my bag, guys. My Yes. golden bag. And I buy this in 24 karat? Yeah. Charot, 500 pesos only. Yeah, but it's so, Saan mo nabili yan? so expensive. Pero Sa hindi gilid lang, ng office natin. Gilid ng office ng front row. so hindi lang halata, no? So, depende kasi yan sa paggamit mo. So, sige, start tayo, Day, kung saan yung laman si mong bag. Ayan. Sige. What's inside my bag? First is, of course, my face mask. Face Kasi mask. di ba nga may ano ngayon? Ba't pink? Parang panty-ups na. Parang kasi diba? hindi, kasi yung mga display kasi doon, mga Barbie na face mask. Tapos, Wala akong choice. Ito lang yung plain. Oo. Kasi nga nai-issue nga ako nakamukha ko doon si Barbie na Shensho. Hoy! Ay! Oo, Kuya ka lang, tapos, charot oo. lang. Sige, Oo, tapos, na-issue ako. So, hindi na ako bumili ng Barbie na, kasi pag sinuot ko yun, di ba? Ay, Barbie, sabi ko na. O, di oo. ba? So, may ayun. mask siya sa loob ng bag. Yeah. First Anong thing next? is face mask. Oo, face Second mask. is, meron ako dito nga Ano yan? lip tint. Anong brand dito? Hindi ko alam, pero Yan yung gamit mo ngayon? Mura lang siya. Yan. Sobrang ganda niya, guys. Yung bunganga ko lang yung pangit. Gaga! Tapos, sige, ano pa? Siyempre yung pangatlo ko, syempre priority Siyempre. yung boyfriend ko. Kasama, cellphone ko. Cellphone. Syempre dito boyfriend ko. Dito ako nagko-communicate sa boyfriend ko. Ayan. Ayan. So, ano lang siya, Vivo F7. Ginalang mo lang? iPhone. Oppo F7 na siya, guys. Ayan. Basta importante may cellphone, ganon. Yes, the fourth one is... Fourth one, ano pa? Of course, front row Syempre! soap. Yes, syempre naman dapat malaman nila na certified user tayo ng product ng Oo. front row. Oo. Ayan. Promote ko lang, guys. I'm using this na pampakinis, pampaputi. Ano po siya? Orange papaya bar. Glutathione Extremely whitening. Extremely whitening. Yun nga. Yeah, extremely Ayan. whitening. Kasi dati marami ako pimples. Yeah. So, first, nag-use ako ng 01 na soap and then nawala yung mga pimples ko. And then, ngayon, pang ano ko na lang, pampaputi ko na lang, pampatanggal ng pikas is yung 03 soap from Front Row. Ayan. Yeah. Baka naman. Oo, baka naman. Syempre Message lang, yun. contact lang sa amin. Panglima natin is from Front Row again, company. DD Stick siya, guys. Dynamic duo. Dynamic duo siya. Meron siyang DD cream na pinaghalong CC. Tama ba? CCNBB cream. Oo, yes. Ayan Made siya. from Korea. Yes. Made from Korea. Tsaka meron po siyang brush dito. Yan. Para hindi naman po tayo ma-hassle ng mga girls. Tsaka may Yep. free mirror na siya, guys. Ayan, pag tinatamad ka. May salamin. Bye. Bye. Ingat. May salamin. May salamin siya. Ayan. The seventh one is of course Seventh Lux one. Slim. Ito, Ayan, guys, di Lux ko Slim. iniinom, ha. Nandito lang sa bag ko kasi bebenta ko sana ngayon SNP. Wala eh. Kaya yun lang. May mga on-hand siya ng mga product. Ito, Ano pa? The eighth one is 100 pesos. Yes. Ito yung pera ko, Money. guys. Magkakasahin ngayong araw. Oo. In fairness, hindi siya nabawasan. Di ba? The Wala next mo tayong one ginastusan kanina. Tada! Ayan. Siyempre, proud user din ako ng mga hair clips Hair ng Ate clips. Jolly. 40 Yes, pesos nabili ko po 40 sa kanya pesos kanina. So, grab na. Ano pa inaantay nyo? Arat! Sobrang ganda ng quality niya, guys. Ayan, tingnan nyo. Yan, paano ba? Ay, makeup lang. Oo, makeup. Ayan siya. Focus. So, Ayan, ano pa? The last one is meron ako dito. Lipstick ulit? Lip tint siya, pero ewan ko kung daw. ano siya. Yan, basta sobrang ganda niya, yan siya. Oo. Nude color, pero hindi ko siya ginamit right now. It's because gusto ko ng pink color. You Yeah. always love pink. So, the Ano last pa? one is the... Lipstick ulit? Ano siya? Hindi ko alam kung pang kilay to or Mascara. ano. Mascara, Oil dai. siya. Hindi siya mascara. Ano yan? Oil siya, parang oil siya. Hindi ko alam kung ano siya. Asan yung nabutang? Sa ilong? Waterproof and long lasting. Sa ano siya? Sa, ano tawag dito? Eyelash. Eyelashes. Oo. Pwede din naman sa kilay. Castor, ay, di Castor castor oil? oil. Sis. Ay, castor oil ba? Castor oil yan. Ewan ko na Oh, tawag. basta ganun. Oo, ganun na. And the Ano last pa? one is my... Ano yan? Dalawang lip tint. Isa lip Lip balm ko, balm. guys. Yeah, kapag Parang gumagamit Cebu ako de ng Macho, matte. Day. Alam mo pa tanggal ng tekla? Di ba? Hindi siya Cebu de Macho, guys. Made from ano to Open siya. mo, God. Open mo. Pam, Ayan. nakakahiya yung mukha niya eh.
And siya, basta lip balm siya guys. Ayan, from Made in Qatar. Bigay ng mama ng boyfriend ko. Ito, Sana all may promote ko lang. boyfriend. Ito yung ginagamit ko dito. Di nga pala ako nakapaglagay. So, maglalagay pa lang right now. Yan yung Parang ginagamit Naruto ko ka, na- Day. ano ko, lip and cheek tint ko siya. Ayan. Sobrang ganda niya guys. O, di ba? Bam. So, ayun lang. Thank you so much for watching. Okay, so yun lang yung bag Don't ni Madam forget to Bertol. subscribe at Jolly Grace Vicente. Thank Bye. you. And Bye-bye. me also, Beatrice Nicole Sotelo on YouTube. Please subscribe me guys. Oh, meron ka pala. Yes, of course. Ano, expect ko na content natin, puro kanta-kanta ha? Oo, Yun sige, lang. sige. Bye! Uy, sige. Uy, sa next vlog namin baka gagawa kami ng ng Mukbang? kanta. Ay, char- Mukbang or kanta. O sige, Oh, do it Ba- tayo, o, Day. sige, sige. Oh, sige, Pag-isipan sige. na natin. So, paano ba yan? Subscribe nyo na. Bye-bye! This is a real quick vlog lang. Bye-bye!